Good evening po. God bless sa inyong lahat. At ako po ay magpapatuloy sa Salmo, mga awit 101, chapter 101. At sa akin po munang pasimulang panalangin, let's pray. O dakilang Diyos, aking Ama, Hari ng mga hari at Ama ng buong sanlibutan, ako po ay nagpapakumbaba sa inyong harapan. Ako ay inyong linisin, ang aking puso, ang buong aking katawan. Salamat Panginoon sa oras na ito na ako ay makapagbasa muli ng iyong banal na salita. Naway sa mga nakakapanood at nakakapakinig, naway malinaw po nilang maintindihan, malinaw po nilang marinig ang iyong banal na salita. Salamat Panginoon sa iyong paggabay sa akin sa maghapon. Kahit ako po ay busy man at subalik Lord God, ang oras na ito ay para po sa inyo. Salamat Panginoon sa biyaya at pagpapala niyong pinagkaloob sa akin. At salamat Panginoon sa aking ginagawa na patuloy po ay meron po rin po akong mga customer na nagtitiwala sa akin. Salamat Panginoon, puspusin mo po puspusin mo po Lord God ng pagpapala itong aking ginagawang pastry at ice cream. Salamat Panginoon, salamat sa oras na ito. Gabayan mo po ang aking pagbabasa at bigyan mo po ako Lord God ng wisdom to know more, to learn more and sa aking pagbabasa sa iyong banal na salita Lord God, naway maunawaan ko po ang aking bawat detalye, ang bawat words na aking sinasambit Lord God ay maintindihan ko po. Daluyan mo ako ng iyong banal na dugo Lord God. Salamat Panginoon, salamat in Jesus name, amen and amen. At ako po ay magpapatuloy sa Salmo 101. Ako'y awit tungkol sa katapatan at katarungan sa iyo, o Panginoon, aawit ako. Aking susundin ang daang matuwid, o kailan ka darating sa akin. Ako'y lalakad sa loob ng aking bahay na may tapat na puso. Hindi ko ilalagay sa harapan ng aking mga mata ang anumang hamak na bagay. Kinapupuutan ko ang gawa ng mga tumalikod. Hindi ito kakapit sa akin. Ang suwail na puso ay hihiwalay sa akin. Hindi ako makakaalam ng masamang bagay. Ang lihim na naninirang puri sa kanyang kapwa ay aking pupuksain. Ang taong may mapagmataas na tingin at may palalong puso ay hindi ko titiisin. Ang mga mata ko ay ititig ko sa mga tapat sa lupain upang sila ay makatirang kasama ko. Siya na lumalakad sa sakdal na daan ay maglilingkod sa akin. Walang taong gumagawa ng pandaraya ang tatahan sa aking bahay. Walang taong nagsasalita ng kasinungalingan ang mananatili sa aking harapan. Tuwing umaga ay aking lilipulin ang lahat ng masama sa lupain upang itiwalag ang lahat na manggagawa ng kasamaan sa lungsod ng Panginoon. O Panginoon, pakinggan mo ang dalangin ko. Dumating nawa ang daing ko sa iyo. Huwag mong ikubli sa akin ang mukha mo sa araw ng kahirapan ko. Ang iyong paninig sa akin ay ikiling. Sa araw na ako'y tumatawag, agad mo akong sagutin. Sapagkat napapawi sa usok ang mga araw ko at ang mga buto ko'y nagliliyab na parang horno. Ang puso ko'y nasaktan na parang damo at natuyo. Nalimutan kung kainin ang aking tinapay dahil sa lakas ng daing ko. Dumidikit sa aking laman ang mga buto ko. Ako'y parang pilikano sa ilang. Ako'y gaya ng isang kuwago sa kaparangan. Ako'y gising, ako'y gaya ng malungkot na ibon sa bubungan. Nilibak ako ng aking mga kaaway buong araw, silang nagiinis sa akin ay gumagamit sa pagsumpa ng aking pangalan. Sapagkat parang tinapay na kinakain ko ang abo at ang luha sa aking inumin ay inihahalo ko dahil sa galit at puot mo, sapagkat itinaas at itinapon mo ako gaya ng lilim sa hapon ang mga araw ko. Ako'y natutuyo na parang damo, ngunit ikaw o Panginoon ay mamalagi magpakailanman. Namamalagi sa lahat ng saling lahi ang iyong pangalan. Ikaw ay babangon at sa Zion ay maaawa, sapagkat panahon na upang maawa ka sa kanya. Ang takdang panahon ay dumating na, sapagkat pinapahalagahan ng iyong mga lingkod ang kanyang mga bato at nahahabag sa kanyang alabo. Katatakutan ng mga bansa ng ang Panginoon
ang sa Panginoong pangalan at ng lahat ng hari sa lupa ang iyong kaluwalhatian, sapagkat itatayo ng Panginoon ang Zion, siya'y magpapakita sa kanyang kaluwalhatian. Kanyang pahalagahan ang sa hikahos na dalangin at ang kanilang daing ay hindi hahamakin. Ito'y susulat tungkol sa lahing susunod upang ang bayang di pa isinisilang ay magpuri sa Panginoon, na siya'y tumungo mula sa kanyang banal na kaitaasan at tumingin ang Panginoon sa lupa mula sa kalangitan upang ang daing ng mga bilanggo ay pakinggan upang palayain ang mga itinakdang mamatay upang na ipahayag ng mga tao sa Zion ang pangalan ng Panginoon. At sa Jerusalem ang kanyang kapurihan kapag ang mga taong bayan ay nagtitipon-tipon at ang mga kaharian upang sumamba sa Panginoon. Kanyang pinahina ang aking lakas sa daan, kanyang pinaikli ang aking mga araw. Aking sinabi, O Diyos ko, huwag mo akong kunin sa kalagitnaan ng aking mga araw. Ikaw na ang mga taon ay nanatili sa lahat ng salinlahi. Nang una ang saliga ng lupa ay iyong inilagay at ang kalangitan ay gawa ng iyong mga kamay. Ikaw ay nanatili ngunit sila ay mawawala, parang kasuutan silang lahat ay mawawala. Pinapalitan mo sila na gaya ng kasuutan at sila ay mapapalitan. Ngunit ikaw ay nanatili at ang mga taon mo'y walang katapusan. Ang mga anak ng iyong mga lingkod ay mananatili, ang kanilang mga anak ay matatag sa iyong harapan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at lahat na nasa loob ko, purihin ang kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mga biyaya. Na siyang nagpapatawad ng lahat mong mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng lahat mong karamdaman, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa hukay, na siyang nagpuputong sa iyo ng habag at tapat na pagmamahal, na siyang bumubusog sa iyong nasa ng mga mabubuting bagay. Ano pat nababago na gaya ng sa agila ang iyong kabataan, ang Panginoon ay nagsasagawa ng mga matuwid na gawa at katarungan sa lahat ng naaapi. Good evening, Sis Daisy. God bless. Kanyang ipinapaalam ang kanyang mga daan kay Moises, ang kanyang mga gawan mga anak ni Israel. Ang Panginoon ay mahabagin at mapagbiyaya, hindi magagalitin at sa tapat ng pag-ibig ay sagana. Hindi siya laging makikipaglaban ni pananatilihin ang kanyang galit magpakailanman. Hindi niya tayo pinakikitunguhan ayon sa aking mga kasalanan, ni ginantihan tayo ng ayon sa ating mga kasamaan, sapagkat kung paanong ang mga langit ay mataas kaysa sa lupa, ang kanyang tapat na pag-ibig sa mga natatakot sa kanya ay gayon kadakila. Kung gaano ang layo ng kanyang silungan sa kanluran, gayon din inilayo niya sa atin ang ating mga pagsuway. Kung paanong ang ama ay nahahabag sa mga anak niya, gayon nahahabag ang Panginoon sa mga natatakot sa kanya. Sapagkat ang ating kalagayan ay kanyang nalalaman, naaalala niya na tayo'y alabok. Tungkol sa tao, ang kanyang mga araw ay parang damo. Siya'y lumalagong gaya ng bulaklak sa parang. Ito'y dinaanan ng hangin at ito'y naglaho. At ang mga lugar niyon ay hindi na nalalaman. Ngunit ang tapat na pag-ibig ng Panginoon ay mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan para sa mga natatakot sa kanya. At ang kanyang katuwiran ay hanggang sa mga anak na mga anak sa mga naliingat ng tipan niya at sa nakakaalalang gawin ang mga utos niya. Itinatag ng Panginoon ang kanyang trono sa mga kalangitan at nagahari sa lahat ang kanyang kaharian. Purihin ninyo ang Panginoon, kayong mga anghel niya, kayong mga makapangyarihan sa kalakasan na gumaganap ng kanyang salita, na nakikinig sa tinig ang kanyang salita. Purihin ninyo ang Panginoon, kayong lahat ng hukbo niya, kayong mga lingkod niya na nagsisigawa ng kanyang kalooban. Purihin ninyo ang Panginoon, lahat ng kanyang mga gawa sa lahat ng dako ng kanyang kapamahalaan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko. God bless po sa inyong lahat, mga kapatid. Thank you for watching. Salamat. Pagpapatuloy po namin ang aming pagbabasa sa Salmo
chapter 104. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, Panginoon, kung Diyos, napakadakila mo karangalan at kamahalaan ang kasuotan mo. Na siyang pabalot ng liwanag sa iyo na parang pisan na kayo na tabing ay naguunat ng kalangitan na siyang naglalagay ng mga biga ng kanyang mga mataas na silid sa tubig na ginawang kanyang karwahi ang mga ulat. Sumasakay sa mapakpak ng hangin na ginagawa niya mga sugo na ang hangin at kanyang mga tagapangasiwa ay nagliliyab ng apoy. Iyong inilagay ang lupa sa kanyang mga sandi, saligan, upang ito'y huwag mayanig kailanman. Tinakpan mo ito ng kalaliman na tila isang bihisan ang tubig ay tumatayo sa itaas ng bundok. Sa iyong pagsaway ay tumakbo sila. Sa ugong ng iyong kulog ay nagsitaka sila ang mga bundok ay bumangog ang mga bilis. At akong pinili mo para sa kanila, ikaw ay naglagay ng hangganan na hindi na nilagot lahat. Upang ang lupa ay hindi na nila muli matakpan, siya ay nagsusubog na mabukal sa malibis. Umaki yun ay umagos sa pagitan ng mabundukan lang pinibigyan ng inumin ang bawat tayo sa parang pinapawi ng maingilat na asno ang kanilang pagkauhaw. Sa tabi nila ay nakaroon ng kanilang mga tahanan ng mga ibon sa impapawid. Sila ay nagsisiawit sa mga sanga. Mula sa iyong mga mataas na silid ay dinilinig mo ang mga bundok sa bunga ng iyong mga gawa at lupay puso. Iyong pinalalago para sa mga hayop ang damo at ang mapahanan upang sa at ang palanim upang sakahin ng tao upang siya'y makapagbigay ng pagkain mula sa lupa at ng alak upang pasayahin ang puso ng tao at ng langis upang paliwanagin ang kanyang mukha at ng tinapay upang palakasin ang mga tao. Ang mga punong kahoy ng Panginoon ay busog ang mga sentro sa Lebanon na kanyang itlanin sa mga iyong gumagawa ng kanlamang pugad ng mga ang tagap ay mayroong kanyang bahay sa puno ng Hebron ang mataas na bundok ay plan sa maliit. Malilit na kambing malalaking bato ay kadlungan ng mga puno yung ginawa mo ang buwan upang tagdan ang mga panahon. Nalalaman ng araw ang kanyang panahon ng paglubo. Itinatalaga mo ang kadiliman at ito'y nagiging gabi. Nang ang lahat ng mga halimaw sa gubat ay gumagapang umuungal ang mga batang leon para sa kanilang biktima na naghahanap ng kanilang pagkain mula sa Diyos. Kapag ang araw ay sumisikap, sila'y nagsisialis at humihinga sa kanilang mga yungib. Ang tao ay humahayos sa kanyang magawain at sa kanyang paggawa hanggang sa kinahapunan o Panginoon na parami ng iyong mga gawa sa karunungan na ginawa mo. Silang lahat ang lupa ay puno ng iyong mga nilalaki. Nariyan ang dagat malaki at maluwag ang napuno ng mga bagay na di magbilang. Na maliit at malaking bagay ng mga buhay doon nagsisiyayon ang mga sakyang dagat. At ang libitayan na iyong nilikha upang doon ay magbibang. Lahat ng ito sa iyo ay naghihintay upang mabigyan sila ng tamang panahon ng kanilang pagkain. Iyong binibigay sa kanila, ito ay kanilang tinatapon. Iyong binubukas ang iyong kamay, sila ay nagpupuno ng mabubuting bagay. Iyong ikinukubli ang iyong mukha, sila ay nangangamatay. Iyong inalis ang kanilang hininga, sila ay nangangamatay at nasisibalik sa kanilang pagiging alabog, iyong isinsubo ang iyong espiritu, sila ay nagpupuno. Nalilikas at iyong pinagbago ang lahat ng lupa, manatili na ba ang kaluwalhatian ng Panginoon kayo? Magalak na ba ang Panginoon sa kanyang mga gawa na siyang tumitingin sa lupa at ito'y nayayunig na humihipo sa mga bundok na ito'y umuusok aawit sa Panginoon habang ako'y nabubuhay. Ako'y aawit ng papuri sa aking Diyos habang ako'y nabubuhay. Maging kalugod-lugod na wa sa kanya ang aking pagbubulay-bulay. Para sa akin, ako'y magagalak sa Panginoon malipo na wa ang mga makasalanan sa lupa. At mawala na wa ang masama ang kaluluwa ko. Purihin ang Panginoon, purihin ang Panginoon. O magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan. Pabatid niyo ang kanyang mga gawa. Sa mga bayan, umaawit kayo sa kanya, umaawit kayo sa kanya ng papuri. Sabihin niyo ang lahat niyang kahangahangang mga gawa. Lumuwalhati kayo sa kanyang banal na pangalan. Magagalak ang puso nila na nagsisihanap sa Panginoon. Hanap
hanapin niyo ang Panginoon at ang kanyang kalakasan. Patuloy niyo hanapin ang kanyang mukha. Alalahanin niyo ang mga kahangahangang gawa sa kanyang ginawa, ang kanyang mga kababalaghan at mga kahaturan ng kanyang mukha. O kayong binhi ni Abraham na lingkod niya, ni anak, mga anak ni Jacob na mga pinili niya. Sa ang Panginoon natin Diyos, ang kanyang mga kahaturan ay nasa buong lupa. Kanyang inaalala ang kanyang tipan magpakailanman. Ang salita ng kanyang inuutos sa libong sa linlahi, ang tipa ng kanyang ginawa ay kay Abraham, ang kanyang isinumpang pangako kay Isaac, ng kanyang pinagtibay kay Jacob bilang isang tuntunin siya sa Israel, bilang isang walang hanggang tipa na sinasabi sa iyo, ibibigay ko ang lupain ng Kanaan bilang iyong bahaging pinakamana ng sila iilan lamang sa bilang. At totoong kakaunti at doon ay mga dayuhan na gumagalang mula sa isang bansa tungo sa ibang bansa, sa isang bansa. Mula sa iyong kaharian hanggang sa ibang bahay, hindi niya pinahihintulutan ang sinaman na sila'y pagmalupitan. Sinaway niya ang mga hari alang-alang sa kanilang sarili. Huwag niyong galawin ang aking mga pinahirap. Ang aking mga propeta ay huwag niyang sasaktan. At siya'y nagdala ng tagutom sa lupain, binili niya ang bawat tungkod at tinapay. Siya'y nagsugo ng isang lalaki sa unahan nila, si Jose, na pinagbili bilang alipin. Ang kanyang mga paha ay sinaktan ng mga tanikalas. Siya'y nilagyan ng kuwelyo sa bako. Hanggang sa kanyang salita ay magaganap siya sa sinubok na salita ng kanyang pangari. Inagsugo at pinakabalang siya. Ang pinuno ng mga bayan ay siya'y pinabayan. Kanyang ginawa siyang Panginoon ng kanyang tahanan. Pinuno ng lahat niyang harian upang talihan ang kanyang pinuno ayon sa kanyang nais. Turuan ng karunungan ang kanyang mga tanda. At ang Israel ay dumating sa Ehipto. Si Jacob ay napahiran sa lubain ng kamp. At ginawang napakabunga ng Panginoon ang kanyang bayan. Ginawa silang lahat ng malakas kaysa ng kanilang mga kaaway. Kanya ibinaling ang kanilang puso upang pukot sa kanyang bayan upang makitungong may kautusan sa kanyang malungkot. Kanyang isinugo si Moises na kanyang malungkot at siya araw na kanyang pinili kanilang isinagawa ang kanyang hahangang sa gawa nila at mga kababalaghan sa lupain na kanyang. Siya'y nagsugo ng mga kadilimat at nagpa-dilim sila, hindi naghimagsik lamang sa kanyang mga salita. Kanyang ginawang dugo ang kanyang mga tubig. Pinatay ang kanilang mga isda, ang kanilang lupain ay napuno ng mga palakam, maging sa mga lisilit tulugan ng kanilang mga hari. Siya'y nagsalita at dumating ang mapulutong ng mga gulama at mga liklik sa buong bayan. Binigyan niya sila ng yelo bilang pula. At diyan ang apoy sa kanilang lupain, pinatay niya ng kanilang mga puno ng bukas at mga puno ng yelo. At binasak ang mga punong pawis sa kanilang lupain. Siya'y nagsalita at mga balang batang balang na di kayang bilay na kinain ang lahat ng pananim sa kanilang lupain, kinain ang bunga ng kanilang lupain, pinagkapatay din niya ang lahat ng panganay sa kanilang lupain at unang bunga ng lahat nilang kalakasan. Kanyang inilabas sila na may pilak at ginto. Walang sinuman sa kanyang mga lipi ang natisod. Natuwa ang Ehipto nang sila'y magsiyali sapagkat ang pagkakatakot nila ay dumating sa kanila. Kanya inilatag ang ulap bilang panakip sapagkat at apoy upang mabigay liwanag sa gabi. Sila humingi at binilahan siya ng mga pugo at binigyan siya sila ng saganang tinapay mula sa langit. Kanyang binuksan ang bato at tumari ang tubig. Ito'y humago sa ilan na gaya ng ilong sapagkat naalala niya ang kanyang banal na salita at si Abraham na kanyang lingkod. Kanyang inilabas na may kagalakan ang kanyang bayan, kanyang hinirang na may pag-aawitan. Ibinigay niya sa lahat, ibinigay niya sa kanila ang mga lupain ng mabansa. Inangkin nila ang paggawa ng mga tao upang kanilang ingatan ang kanilang mga tantunin. Kanyang mga kautusan at sundin, purihin ang Panginoon magpasalamat kayo sa Panginoon. Sapagkat siya'y mabuti sapagkat ang kanyang tapat na pag-ibig ay nanatili magpakilala. Na makapagsabi ng mga makapangyarihang gawa ng Panginoon. Makapakita ng lahat siyang kapurihan, mapalit silang sumusunod
sa katarungan na sa lahat ng panahon ay gumagawa ng katuwiran. Alalahanin mo ako, O Panginoon, kapag ikaw ay napakita sa iyong bayan ng mapagliha. Dalawin mo ako ng iyong pagliligtas upang makita ko ang kasaganaan ng iyong hinirang upang ako'y magalak sa kasayahan ng iyong bansa upang ako'y lumuwalhati sa kasama ng iyong mano. Kami at aming mga magulang ay nakasala. Kami ay nakagawa ng kasangan. Kami ay nagsigawa ng masama. Hindi naunawaan ng aming mga magulang at iyong mga kapabalikan sa Egypto. Hindi na naalala ang kasaganaan ng iyong mga kagandahan, kundi naging magsik sa dagat na pula. Gayong may niligtas niya sila alang-alang sa kanyang pangalan upang kanyang may pakilala ang kanyang malakas na kapangyarihan. Kanyang sinaway ang dagat na pula at ito'y natuyo. Pinagbabayan niya sila ang mga kalariman na parang sa ilaw. Kahit iligtas niya sila sa kamay ng namumuhay. Iniligtas niya sila sa kapangyarihan ng kaaway. Pinabunan niya ng tubig ang kanilang mga kaaway. Walang nalagi sa kanila kahit isa lamang. Na magkagayoy sinampalatayanan nila ang kanyang mga salita. Inawit nila ang kanyang kapurihan, ngunit agad nilang nalimutan ang kanyang magawa. Hindi nila hinintay ang kanyang payo, kundi sila'y nagkaroon ng walang pakundangang pananabik nang sila'y nasa ilang at tinukso nila ang Diyos. Sa ilang, ibinigay niya sa kanila ang kanilang hiling, ngunit nagpadala ng nakapanghihinang karamdaman sa gitna nila. Nang ang mga tao sa kampo ay nagnibubo kina Moises at Aaron na banal ng Panginoon, ang lupa ay bumuka at si Datan ay nilangon. Tinabunan ang kay Abraham ng pulutong. Nakaroon din ng sunog sa kanilang pulutong sinunog ng apoy ang masasama. Sila'y gumawa sa Heret ng Goya at sumamba sa larawang Hinulma. Ganito nila ipinagpalit ang kaluwa na tiyan sa wangis ang baka na kumakain ng damo. Nalimutan nila ang Diyos ang kanilang tagapagligtas. Nagumawa ng madakilang bagay sa Ehipto, nakahangahangang mga lupain ng ham at kakilakalabot ng mga bagay sa dagat ng lupa. Kahit sinabi niya na kanyang lilipulin sila kung si Moises sa kanyang hirang, hindi humarap sa kanya sa bitak upang bawiin ang kanyang puhon na buksain sila. Kanilang hinamak ang lupain magandang yan. Maganda yamang wala silang pananampalataya sa pangako niya. Sila'y nagmakdot sa mga pangako nila at ang tinig na Panginoon ay hindi nila sinira. Kahit tinaas niya ang kanyang kamay na isang ilang sila'y kanyang ibubuhat at kanyang minhi sa mga bansa ay titapon at ikakalat sila sa mga lupain at iniugnay nila ang kanilang sarili sa Baal Peor at kumain ng mga handog ng inalay na sa mapatay. Kanilang ginalit ang Panginoon sa pamamagitan ng gawa nila at isang sarat ang lumitaw sa gitna nila. Na magkagayoy tumayo si Pinesas at namagitan at ang sarat ay napigilan at iyon ay tinuring na gawa sa kanya bilang katuwiran. Mula sa salinlahi hanggang sa salinlahi magpakailan. Kanilang ginalit siya sa tubig ng Mereba at ito'y saging masama kay Moises dahil sa kanilang sapagkat sila'y mapaghimagsik laban sa kanyang diwa. Siya'y nagsalita pagdalos-dalos sa kanyang mga labi. Ang mga bayan ay hindi nila nilipol gaya ng iniutos sa kanila ng Panginoon, kundi nakihalo sila sa mga bansa at natuto ng kanilang mga gawa. Sila'y naglingkod sa mga Diyos-Diyosan nila na naging bitag sa kanila. Kanilang inilagay ang kanilang mga anak na lalaki ang anak na babae sa mga demonyo. Nagbuhos sila ng walang salong dugo ang dugo ng kanilang mga anak na lalaki at mga anak na babae. Kanilang inilagay sa Diyos-Diyosan ng Kanaan at ang babae ng dugo ay nadumihan. Ngayon silang naging karambaldungan sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Naging mupahang babae sa kanilang mga gawa kaya't nag-alat ang galit ng Panginoon laban sa kanyang bayan. Ang kanyang pamana ay kanyang kinasuklaman. Sa kamay ng mabansa ay binigay niya sila kaya't pinamunuan sila na manapukuot sa kanila. Pinagmalupitan sila ng kanilang mga kalaban. Sila'y pinapaalipin sa ilalim ng kanilang kapangyarihan. Niligtas niya sila ng maraming ulit. Ngunit sa kanilang mga payo sila'y mapaghimagsik. Sila'y pinabadahi sa kanilang kasamaan. Kayo may pinalagaan niya ang kanilang pagtitiis ng kanyang marinig ang kanilang pangdaing kanyang nalalaalang-alang sa kanila ang kanyang tipan. Siya'y nagsisiyan sa kasaganaan ng kanyang tapat na pagmamahal. Ginawa niya sila'y kaawaan sa harap ng lahat ng pamimbiyang sa kanila. O Panginoon naming Diyos, kami sa iligtas mo. Mula sa mabansa kami ay tipunin mo.
upang kami makapagpasalamat sa iyong banal na pangalan. Lumawalhati sa iyong kapurihan-purihin ng Panginoon ang Diyos ng Israel mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan, at sabihin mo at sabihin ng buong bayan amin, purihin ang Panginoon. O magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti, sapagkat magpakailanman ang kanyang tapat na pag-ibig ay nanatili. Sabihin ngayon ang tinutukos ng Panginoon na kanyang tinubos mula sa kamay ng kaaway, inipon mula sa malapain, mula sa silangan at mula sa kanluran, mula sa ilaga at mula sa timugan. Sila'y nagsilaboy sa ilang sa tapunan ng lugar na hindi natagpuan ang daan patungo sa isang bayang matitirahan, gutom at uhaw ang kanilang kaluluwa ay nanghihina. Na magkagayo dumaing sila sa Panginoon, kanilang kabagaban at iligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Pinutnubayan naman niya sila sa matuwid na daan patungo sa isang bayang matatahanan. Purihin nila ang Panginoon dahil sa kanyang tapat na pag-ibig, dahil sa kanyang kahangahanga mga gawa at mga anak ng mga tao, sapagkat kanyang binigyang kasiyahan ang nauuhaw at ang gutom na kaluluwa ay binusog niya ng mabuting bagay. Ang ilan ay nakaupo sa kadiliman at sa anino ng kamatayan, mga bilanggo sa kahirapan at mga tanikala, sapagkat sila'y nagimagsik laban sa mga salita ng Diyos, hinamak ang payo ng kataas-taasan. Alam, mga puso ay lumubo sa harapan ng paggawa, sila'y lumuhal at walang sumaklolo. Na magkagayoy, dumahing sila sa Panginoon na kanilang kabagaban, at iligtas niya sila sa kanilang kahirapan, inilabas niya sila sa kadiliman at anino ng kamatayan kanilang mga gapos at kinalagan. Pasalamatan nila Panginoon dahil sa kanyang tapat na pag-ibig, dahil sa kanyang kahangahanga mga gawa at mga anak ng mga tao, sapagkat kanyang sinira ang mga pintuang tanso, pinutol na ang mga baras na bakal, mga mangmang dahil sa daan, kanilang mga kasalanan dahil sa kanilang mga kasamaan, ay nagdaas sila ng kahirapan. Anumang uri ng pagkain ay kinasuklaman ng kanilang kaluluwa. Sila'y nagsilapit sa mga pintuan ng kamatayan. Na magkagayoy, nagsidahin sila sa Panginoon sa kanilang kabagawan. Iniligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Sinugo niya ang kanyang salita at pinagaling niya. Iniligtas niya sila sa kapahamakan. Purihinawa nila ang Panginoon dahil sa kanyang tapat na pag-ibig, dahil sa kanyang kahangahanga mga gawa sa anak ng mga tao. Maghandog nawa sila na maalay at napasalamat at ipahayag ang kanyang mga gawa na may awit ng kagalakan. Sila'y nagsisibaba sa dagat, sa mga sasakyang dagat na mga ngalakas sa tubig na malawak. Nakita nila ang mga gawa ng Panginoon, kanyang kahangahanga mga gawa sa kalalimutan, sapagkat siya'y nagutos at itinaas ang maunos namin na nagpataas ng mga araw sa dagat. Sila'y umakyat hanggang sa langit. Sila'y nagsibaba sa mga kalaliman. Ang kanyang kaluluwa ay natutunaw sa masama nilang kalagayan. Sila'y sumusuray-suray at nagpagiray-giray na parang taong lasing ang kanilang karunungan ay nawala. Na magkagayod na maing sila sa Panginoon sa kanilang kahirapan at iniligtas na sila sa kanilang kapigatian. Kanyang pinigil ang bagyo, anupat ang mga alon sa dagat ay tumahimik. Na magkagayoy, natuwa sila sapagkat sila'y nakaroon ng katahimikan. Dinala niya sila sa kanilang naisdauman. Purihin nila ang Panginoon dahil sa kanyang tapat na pag-ibig, dahil sa kanyang kahangahang magawa sa mga anak ng tao. Purihin nila siya sa kapulungan ng bayan at purihin siya sa pagtitipon. Kanyang ginawang ilang ang mga ilaw, tigang na lupa ang mga bukal na tubig, alat na ilang ang mabungang lupain, dahil sa kasamaan ng mga naninirahan doon. Kanyang ginawang mga lawa ng tubig ang ilang at mga bukal ang tuyong lupain. Kanyang pinatira roon ang gutom upang sila'y makapagtatag ng bayang matatahanan. Sila'y magasik sa mga bukit at magatanim na kumasa. Magtapon ang saganang ani sila din ay pinagpala niya. Sila'y mas dumarami at hindi niya hinayaan ang kanilang kawat ay mabawasan. Nang sila'y nawalan at nakahiya sa pamamagitan at pagamalupit, kagulungan at kapigatian, kanyang binukusan ng paghamak ang mga pinuno at pinagpala sila sa ilang na walang lansangan. Gayunman, inupo niya sila sa mataas ang nangangailangan mula sa kahirapan, ang kanilang mga angkan at ginawang parang kawan. Nakikita ito na matuwid at natutuwa, at tumikom ang bibig ng kalahat ng masama.
Kung sino man ang pantas ay unawain niya ang mga bagay na ito at isang alang-alang niya ang tapat na pag-ibig ng Panginoon. Ang aking puso ay tapat sa Diyos. Diyos, ako'y aawit. Oo, ako'y aawit na mapapuri ng aking kaluwalhatian. Kaya gumising Alpha at Beta. Aking gigisingin ang madaling araw, ako'y magpapasalamat sa iyo, o Panginoon, sa gitna ng bayan. Ako'y aawit na mapupuri sa iyo sa gitna ng mabansa, sapagat ang iyong tapat na pag-ibig ay dakila sa itaas na malang. Ang iyong katotohanan ay umabot sa ulap, dakilang ka, o Diyos, sa itaas ng mga langit. Ang iyong nawang kaluwalhatian ay maging sa ibabaw ng buong lupa. Upang may ligtas ang minamahal mo, tulungan mo ng iyong kanang kamay at sagutin mo ako. Ang Diyos ay nagsalita sa kanyang santuary, ang Shechem ay hahatiin ko, at ang nipis ng Sukot ay susukatin ko. Ang Gilad ay akin, ang Manasses ay akin, ang Ephraim ay helmet ng ulo ko. Ang Juda ay aking sendro, ang Moab ay aking hugasan, sa Edom ay inihagis ko ang kanyang sandalya, sa ibabaw ng Filistaya ay sisigaw ako ng malakas. Sino magdadala sa akin sa lungsod na may kuta? Sino maghahatid sa akin sa Edom? Hindi ba't itinatakwil mo ako? Hindi ba tinatakwil mo na kami, O Diyos? At hindi ka hahayong kasama ng aming mga tupo, O Diyos? Ang tulong laban sa kaaway kami ay pagkakalooban mo, sapagkat walang kabuluhan ang iyong ang tulong ng tao. Kasama ang Diyos ay gagawa kami. May katapatan siya ang yayabak sa aming kalaban. Huwag kang manahimik, O Diyos, ng aking pagkukuri, sapagkat ang masama at mandarayang pagbibig ay nabuksan laban sa akin, na nasasalita laban sa mga may dilang sinungaling. May mga salita na pagkabuot na apoy kanilang pinalimutan at lumaban sa akin ang kanilang kadahilan. Kapalit ng aking mga pag-ibig na sila ay mga taga-usin ko, ngunit ako'y ay nasa panalangin. Nang masama ang kabutihan at pagkapuot sa pag-ibig, humihinig kayo ng masamang taong laban sa kanya. Tumayo nawa ang isang taga-usig sa kanyang kanang kamay, kapag siya'y inilitis na lumabas, nawa siyang nakasala, at bilang nawalang kasalanan ang kanyang dalangin, maging kaunti nawa ang kanyang mga araw. Kunin nawa ang ibang mga kanyang katungkulan, kanyang mga anak nawa at maulila. Mabalo ang kanyang asawa, magsilaboy nawa ang kanyang mga anak at mamalimos, at hanapin nila ang kanilang pagkain sa kanilang mga buong tahanan. Samsamin nawa na nagpapautang ang lahat ng kanyang kayamanan. Nakawin nawa ang kanyang bunga, ang kanyang paggawa ng mga dayuhan. Wala nawang maging mabait sa kanya, ni maawa sa kanyang mga anak na ulila. Magputol nawa ang kanyang sunod na lahi, mapawi nawa ang kanyang pangalan sa ikalawang sarin lahi, maalaala nawa ng Panginoon ang kasamaan ng kanyang mga magulang. Wag nawa mapawi ang kasalanan ng kanyang ina, malagay nawa silang patuloy sa harapan ng Panginoon. Kanyang alaala ko na sa lupa, sapagat hindi niya nahalala mapakita ng kabaitan, kundi inuusig ang lukha at nangailan, at ang mga bagbag ng puso upang patayin. Iniibig niya ang manunupa, kaya dumating sa kanya at hindi siya nalugod sa pagkapala, kaya malayo sa kanya, nagsuot siya ng sumpa na parang kanyang dami, umasok sa kanyang katawan na parang tubig, sa wakas sa kanyang mga puto na gaya ng langis. Ito naway maging gaya ng kasuotang kanyang ibinalabad, kaya nakamangkis na kanyang ipinamangkis araw-araw. Ito nawa ang maging ganti sa mga nabibintang sa akin, mula sa Panginoon sa mga nagsulta ng kasamaan laban sa akin. Ngunit ikaw, O Diyos kong Panginoon, gumawa ka para sa akin alang-alang sa iyong pangalan. Sapagkat ang iyong tapat na pag-ibig ay mabuti, iligtas mo ko, sapagkat ako'y lukha at nangailangan, at ang aking puso ay masaktan sa loob ko. Ako'y naglalahong gaya ng anino kapag ito'y kumahaba. Ako'y nililiglig na gaya ng iyong bala. Ang aking mga tuhod ay mahina dahil sa pag-aayon, at ang aking laman ay nagkukulang ng katabaan. Ako naman ay naging hamak sa kanila. Kapag nakikita nila ako, ang ulo nila ay kandang iniinip. O Panginoon kong Diyos, tulungan
pa sila, ngunit magpapanuman. Kapag sila'y bumangon, sila'y mapapahiya, ngunit ang iyong lingkod ay magagalak. Ang akin nawang mga kaaway ay masuotan ng kawalang dalo. Mababalot nawa sila ng kanilang pahiya na gaya ng isang kapalaran. Sa pamamagitan ng isang bibig ay magkapasalamat ako ng napakalaki. Sa Panginoon, purihin ko siya sa gitna ng maraming tao. Sapagkat siya'y tumatayo sa kanyang anak kamay na nangangailangan mo, pag-iligtas siya sa mga nasisihat o sa kanyang kaluhan. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan hanggang sa aking kawagawain, tundungan ng iyong paa ang iyong kaaway. Inuunat ng Panginoon ang setro ng iyong kalakasan mula sa Siyon, mamumuno ka sa gitna ng mga kaaway mo. Usan loob ni Nihantog ng iyong bayan sa araw ng iyong kapangyarihan sa kahidaan ng kabanalan mula sa bukang liwayway ng umaga. Ang iyong kabataan ay darating sa iyo na hamog ang gaya. Sumumpa ang Panginoon at hindi magabago ang kanyang isipan, ikaw ay pari magpakailanman. Ayon sa pagkapari ni Mesekadib, ang Panginoon ay nasa iyong kanang kamay. Nadurugin niya ang mga hari sa araw ng kanyang puot. Siya ay maglalapat ng hato sa mga bansa. Kanyang pupunuin sila ng mga bangkay. Babasakin niya ang mga panuno sa kalaparan ng lupa. Sila iinom sa batis sa tabi ng daan. Kaya ang kanyang ulo ay kanyang itinaas. Purihin niyo, Panginoon, ako'y magkapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso. Sa kabulungan ng matuwid at sa kapisan ng dakila, ang mga gawa ng Panginoon na pinag-aralan ng lahat na nalulugod sa mga iyo. Ang kanyang gawa ay puno ng karangalan at kamahalan. Ang kanyang katuwiran ay manatili magpakailanman. Ginawa niyang maalaala ang kanyang kahangahangang mga gawa. Ang Panginoon ay mahabagin at mabagbiyaya. Siya ay naglalaan ng pagkakain sa mga natatakot sa kanya. Lagi niyang alalahanin ang tipan niya. Ipinapaalam niya sa kanyang bayan ang kapangyarihan ng kanyang mga gawa. Sa pagbibigay niya sa salita ng mana ng mga bansa, ang mga gawa ng kanyang kamay ay matuwid at makakaruman. Ang lahat niyang mga tutunin ay mapagkakatiwalaan. Ang mga iyon ay dinatag magpakailan pa man. Ang mga iyon ay ginawa sa katapatan at katuwiran. Siya ay nagsubo ng katubusan sa kanyang bayan. Kaya iniutos ang kanyang tipan magpakailan pa man at kagalang-galang kanyang pangalan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng Panginoon. Ang lahat na nasisigawa nito ay may mabuting kaunawa. Ang kanyang kapurihan ay manatili magpakailan. Purihin ang Panginoon, mapalad ang tao na natakot sa Panginoon at lubos na nagagalak sa kanyang mga utos. Ang kanyang mga binhi ay magiging kapangyarihan sa lupa. Ang sariling lahi ng matuwid ay magiging mapalad na sa kanyang bahay. Ang mga kayamanan sa kariwasaan, ang kanyang katuwiran ay natiling magpakailan. Ang liwanag ay bumabangon sa kadiliman para sa matuwid. Ang Panginoon ay mapagbiyaya at mahabag at matuwid. Ito ay mabuti sa taong pagbigay at nagpapahirap. Panatilihin niya ang kanyang layunin sa katarungan sapagkat siya hindi makikilas magpakailanman. Ang matuwid ay maalala magpakailanman, siya hindi matatakot sa masasamang balita. Ang kanyang puso ay matatag na sa Panginoon ay nagtitiwal. Ang kanyang puso ay matatag, hindi siya matatakot hanggat ang nais niya sa kanyang mga kaaway ang makikita niya. Siya ay nagpapagmod, siya ay nagbigay sa lupa. Kanyang katuwiran ay natili magpakailanman. Ang kanyang sumay ay mataas sa karangalan. Makikita ito ng masama at pagagalitan. Pangangalitin niya ang kanyang mga ngipin at matutunaw ang masama-sama ay mapapahamak. Purihin ang Panginoon, purihin niyo ang mga lingkod ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon mula sa panahon ito at magpakailanman mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglago nito. Ang pangalan ng Panginoon ay dapat purihin. Ang Panginoon ay higit na mataas sa lahat ng mga bansa. Kanyang kaluwalhatian sa itaas ng kalangitan. Sino ang gaya ng Panginoon ating Diyos na nauupo sa itaas, na nakapakababang tumingin sa kalangitan at sa lupa. Ibinangon niya ang dukha mula sa alabog at itinaas ang nangangailangan mula sa bunto ng abo upang kasama ng mga pinuno at paupuin sila ng mga pinuno ng kanyang bayan ang kanilang kasama. Pinagawa niyang mananatili sa bahay ang baog na babae. Siya ay masayang ina ng mga anak. Purihin ang Panginoon ng lumabas ang Israel at sa Egypto.
pinagmula ang sambayanan bilang mula sa bayan may kakaibang ang Juda ay naging kanyang santuario, ang Israel ay kanyang sako. Ang dagat ay tumingin at tumakas, ang Jordan ay umatras, ang mga bundok ay nagsilugsong. Mga tupang lalaki ang gaya, ang mga burol na para mga batang lupa. Anong karamdaman mo o dagat upang tumakas ka, o Jordan upang umurong ka? O mga bundok na kayo'y nagsisilugsong, mga tupang lalaki ang kagaya, o mga burol na para mga batang lupa, mayanin ka sa lupa sa harapan ng Panginoon. Sa harapan ng bansa ni Jacob na ginawang ipunan ng tubig ang malaking lupa, nabukal ng tubig ang hasang ito. Huwag sa amin, o Panginoon, huwag sa amin, hindi sa iyong pangalan. Ibigay ang karangalan dahil sa iyong tapat na pag-ibig. At dahil sa iyong katapatan, bakit sasabihin ng bansa na saan ngayon ang kalugas? Aming Diyos ay nasa mga kalangit. Kanyang ginagawa ang anumang kanyang kagustuhan. Kanyang mga Diyos-Diyosan ay pilak sa pinto. Gawa ng mga bagay, gawa ng mga kamay na mata o sila'y may mga bibig ngunit hindi nakasalita. May mga mata ngunit hindi sila nakita. Sila'y may mga tainga ngunit hindi sila nakakarinig. May mga ito ngunit hindi sila nakakamay. Meron silang kamay ngunit hindi sila nakakadama. May mga paa ngunit hindi sila nakakalaman. At hindi gumagawa ng tunog sa kanilang lalamunan. Ang mga gumagawa sa kanilang ay gaya nila. Gayun din ang lahat ng nagtitiwala sa kanila o Israel sa Panginoon ay magtiwala ka. Kanilang saklolo at kanilang ikalasag siya. O sambayanan niya araw sa Panginoon ay magtiwala kayo siya ang kanilang kalasag at saklolo. Kayong natatakot sa Panginoon at Panginoon ay magtiwala kayo siya ang kanilang kalasag sa saklolo. Kayong lahat ng mga bansa, dakilain niyo siya, kayong lahat ng mga bayan, sapagkat dakila ang kanyang tapat na pag-ibig sa atin. At ang katapatan ng Panginoon ay natili magpapalagang Panginoon ng Panginoon. Magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti ang kanyang tapat na pag-ibig ay natili magpapalagang sabihin. Ngayon, isa'yan ang kanyang tapat na pag-ibig ay natili magpapalagang sabihin. Ngayon, sa bayan ng araw ang kanyang tapat
magkailanman. Tumawag ako sa Panginoon mula sa aking pagkabilisa. Sinagot ako ng Panginoon at inilagay ako sa maluwag na dako. Ang Panginoon ay para sa akin, hindi ako matatakot. Anong magagawa ng tao sa akin? Ang Panginoon ay kakampi ko kasama ng mga tumutulong sa akin. Pasok doon at makapagpasalamat sa Panginoon. Ito ang pintuan ng Panginoon. Ang matuwid ay makapasok doon. Ako'y makapasalamat sa iyo sapagkat sinagot mo ako at ikaw ay naging kaligtasan ko. Ang matuwid na nakuwi ng mga panagtuyo ay naging panulog na ako. Ito ang gawa ng Panginoon. Ito ay kagilagayan sa aking mga mata. Ito ay araw ng Panginoon ay gumawa. Tayo'y maganap. Panginoon, pinakiusap namin sa iyo, ikaw ay maligtas. O Panginoon, ipinapakiusap namin sa iyo, magsuko ka na kaganawaan na palad. Sana dumarating sa pangalan ng Panginoon, pinapuri ka namin mula sa bahay ng Panginoon. O Panginoon ay Diyos at binibigyan niya ang binibigyan. Malihan niya ang hain ng panalangin. Sa mga sungay ng damban at ikaw ay aking Diyos at ako'y magkapasalamat sa iyo, ikaw ay aking Diyos, ikaw ay pupuri. O magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti sapagkat ang kanyang tapat na pag-ibig ay manatiling magpakailan. Papalad silang sakdan ang landas na sa kautusan ng Panginoon ay lumakad. Papalad silang nag-iingat na kanyang mapatotoo na hinahanap sa nang buong puso na hindi rin gumagawa ng kasamaan kundi lumalakad sa kanyang mga daan. Inuutos mo ang iyong mga tuntunin upang masikat namin sundin o maging matatag nawa ang pamamaraan ko. Sa pag-iingat na matuntunin mo kung kayo hindi ako mapahiya. Yamang itinuon ko sa lahat ng iyong mga utos ang aking mga mata. Purihin kita ng may matuwid na puso kapag ako'y natutunan ang matuwid mong mga batas. Aking tutuparin ang mga tuntunin mo. Huwag mong ganap ang talikuran ako. Paano pa natiling dalisay ng kabataan ng kalangdaan sa pamamagitan ng pag-ibig nito ayon sa iyong salita? Hinahanap kita ng buong puso ko, huwag nawa akong maligaw sa mga utos mo. Iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Purihin ka o Panginoon, ituro mo sa akin ang iyong mga tuntunin. Ipinahayag na malabi ko ang lahat ng mabatas ng pag-ibig mo. Ako'y nagagalak sa daan ng iyong mga utos ko. Kaya ng lahat ng kayamanan, ako'y mabubulay-bulay sa mga tuntunin mo. Nagagalang ang mga daan mo, ako'y magagalak sa mga tuntunin mo. Hindi ko kalilimutan sa iyong salita. Gawain ng mabuti ang iyong lingkod upang mabuhay ako at sundin ang iyong salita mo. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang kahangahangang mga bagay sa kautusan mo. Ako'y isang tayuan sa lupain. Huwag mong ikukubli ang mga utos mo sa akin. Ang puso ko'y nadudurog sa pananabik sa lahat ng panahon sa mabatas mo. Iyong isinasaway ang mga walang galak, ang mga sinusumpa na lumalayo sa iyong mga utos. Ang paglibak at pagkutya sa akin ay alisin. Sapagkat iningatan ko ang iyong mga patutuhan. Pagpapatuloy ko po, bagaman ang mga pinuno ay umuupong nagsasabwatan laban sa akin, ang lingkod mo'y magbubulay-bulay sa iyong mga tuntunin.
aking kasiyahan ang iyong mga patotoo, ang mga iyon ay aking mga tagapayo. Dumidikit sa alabok ang kaluluwa ko, muli mo akong buhayin ayon sa iyong salita. Nang ipahayag ko ang aking mga lakad, sinagot mo ako, ituro mo sa akin ang mga tuntunin mo. Ipaunawa mo sa akin ang daan ng mga panuntunan mo at aking bubulay-bulayin ang kahanga-hangang mga gawa mo. Ang kaluluwa ko'y natutunaw dahil sa kalungkutan, palakasin mo ako ayon sa iyong salita. Ilayo mo sa akin ang mga maling daan at malugod na ituro mo sa akin ang iyong kautusan ng daan ng katapatan ay pinili ko. Ang mga tuntunin mo ay ilagay ko sa harapan ko. Ako'y kumapit sa iyong mga patotoo, o Panginoon, sa kahiyan ay ilayo mo ako. Ako'y tatakbo sa daan ng mga utos mo kapag iyong pinalaki ang puso ko. Ituro mo sa akin, o Panginoon, ang daan ng iyong mga batas, at ito'y aking iingatan hanggang sa wakas. Bigyan mo ako ng pangunawa upang aking maingatan ang kautusan mo, at akin itong susundin ang buong puso ko. Akayin mo ako sa landas ng mga utos mo sapagkat aking kinalulugaran ito. Ikiling mo ang aking puso sa iyong mga patotoo at huwag sa pakinabang. Ilayo mo ang aking mga mata sa pagtingin sa walang kabuluhan at bigyan mo ako ng buhay sa iyong mga daan. Pagtibayin mo ang iyong pangako sa lingkod mo na para sa mga natatakot sa iyo. Ilayo mo ang kahihiyan na aking kinatatakutan sapagkat ang mga batas mo'y mainam. Ako'y nasasabik sa iyong mga panuntunan. Bigyan mo ako ng buhay sa iyong katwiran. Good evening! Hello, Jen! God bless sa iyo. Jan Tabor, good evening po. Brad Warren, Kuya Dan, good evening sa inyong lahat. O Panginoon, paratingin mo rin sa akin ang iyong tapat na pagsuyo. Ang iyong pagliligtas ayon sa iyong pangako, sa gayon may maisasagot ako sa mga taong sa aki umaalipusta, sapagkat ako'y nagtitiwala sa iyong salita. At huwag mong lubos na kunin ang salita ng katotohanan mula sa bibig ko, sapagkat ako'y umasa sa mga batas mo. Lagi kong susundin ang iyong kautusan magpakailanpaman. At lalakad ako na may kalayaan sapagkat aking hinanap ang iyong mga panuntunan. Magsasalita rin ako tungkol sa iyong mga patotoo sa harapan ng mga hari at hindi ako mapapahiya. At ako'y natutuwa sa iyong mga utos na aking iniibig. Itataas ko ang aking mga kamay sa iyong mga utos na iniibig ko. At ako'y magbubulay-bulay sa mga batas mo. Alalahanin mo ang iyong salita sa lingkod mo na do'y pinaasa mo ako. Ito'y aking kaaliwan sa aking kapighatian. Na ang iyong pangako ang magbibigay sa akin ng buhay. Ganap akong pinagtatawanan ng mga mapagmataas na tao, gayon may hindi ako mihiwalay sa kautusan mo. Aking inaalala ang mga batas mo ng una, o Panginoon, at ako'y naaaliw, maalab na galit ang humawak sa akin dahil sa masasama na tumalikod sa iyong kautusan. Ang iyong mga tuntunin ay naging aking mga awit sa bahay ng aking paglalakbay. O Panginoon, aking naaalala sa gabi ang iyong pangalan at sinunod ko ang iyong kautusan. Ito ang tinamo ko sapagkat aking iningatan ang mga tuntunin mo. Ang Panginoon ay aking bahagi, aking ipinapangako na tutuparin ang iyong mga salita. Aking hinihiling ang iyong biyaya ng buong puso. Nang buong puso ko, mahabag ka sa akin ayon sa iyong pangako. Inisip ko ang mga lakad ko at ibinalik ko ang aking mga paa sa iyong mga patotoo. Ako'y nagmamadali at hindi naantala na sundin ang iyong mga utos. Pinalukutan ako ng mga panali ng masama. Hindi ko nalimutan ang iyong kautusan. Sa hating gabi ay pabangon ako upang ako upang ikaw ay purihin dahil sa iyong mga matuwid na tuntunin. Ako'y kasama ng lahat na natatakot sa iyo at ng mga tumutupad na mga tuntunin mo. O Panginoon, ang lupa ay puno ng tapat na pag-ibig mo. Ituro mo sa akin ang mga tuntunin mo.
Ginawan mo ng mabuti ang iyong lingkod, o Panginoon, ayon sa iyong salita. Turuan mo ako ng mabuting pagpapasya at kaalaman sapagkat ako'y sumampalataya sa iyong kautusan. Bago ako magdalamhati ay naligaw ako. Ngunit ngayon'y tinutupad ko ang salita mo, ikaw ay mabuti at gumagawa ng mabuti. Ituro mo sa akin ang iyong mga tuntunin, ang mayabang ay kumatha ng kabulaanan laban sa akin. Ngunit aking tutuparin ang iyong mga tuntunin ng buong puso ko, ang puso nila ay matabang gaya ng sebo. Ngunit ako'y natutuwa sa kautusan mo, mabuti sa akin na pinapagpakumbaba ako upang aking matutuhan ang mga tuntunin mo. Ang kautusan ng iyong bibig ay higit na mabuti sa akin kaysa libo-libong piraso at ginto at bilang. Ako'y ginawa at inaginayuan ng iyong mga kamay. Bigyan mo ako ng pangunawa upang ang iyong mga utos ay aking matutuhan. Silang natatakot sa iyo ay makikita ako at matutuwa sapagkat ako'y umasa sa iyong salita. O Panginoon, na nalaman ko na matuwid ang mga pasya mo at sa katapusan ay pinangumbaba mo ako. Ang iyo nawang tapat na pag-ibig ay maging kaaliwan sa akin. Ayon sa pangako mo sa iyong lingkod, dumating nawa sa akin ang iyong habag upang ako'y mabuhay, sapagkat ang kautusan mo'y aking katuwaan. Mahiya ang masama sapagkat pinabagsak nila ako na may katusuhan para sa akin. Ako'y magbubulay-bulay sa iyong mga kautusan. Bumalik nawa sa akin ang natatakot sa iyo at silang nakakilala ng iyong mga patotoo. Ang aking puso sa iyong mga tuntunin ay maging sakdal nawa upang huwag ako mapahiya. Nangihina ang aking kaluluwa para sa pagliligtas mo sa iyong salita ay umaasa ako. Nanlabo ang aking mga mata sa paghihintay sa iyong pangako. Aking itinatanong, kailan mo ako aaliwin sapagkat ako'y naging parang balat na lalagyan ng alak na nasa uso. Hindi ko pinalilimutan ang iyong mga tuntunin. Gaano karami ang mga araw ng inlingkod, kailan mo hahatulan ang mga umuusig sa akin. Ang mapagmataas ay gumawa ng hukay na patibong para sa akin. Mga taong hindi sang-ayon sa iyong tuntunin, tiyak ang lahat ng mga utos mo kanilang inuusig. Ako ng kasinungalingan, tulungan mo ako. Halos sa ibabaw ng lupa ako ay kanilang winakasan, ngunit ang mga tuntunin mo ay hindi ko tinalikuran. Muli mo akong buhayin ayon sa iyong tapat na pag-ibig upang aking maingatan ang mga patutuo ng iyong bibig. Magpakailanman o Panginoon, ang iyong salita ay natatag sa langit na natili sa lahat ng salinlahi ang iyong katapatan. Iyong itinatag ang lupa at ito'y mananatiling matibay. Sila'y nananatili sa araw na ito ayon sa itinakda mo, sapagkat lahat ng bagay ay mga lingkod mo. Kung ang kautusan mo'y hindi ko naging katuwaan, namatay na sana ako sa aking kalungkutan. Hindi ko kailanman kalilimutan ang mga tuntunin mo, sapagkat sa pamamagitan ng mga yun ay binigyan mo ako ng buhay. Ako'y iyo, iligtas mo ako sapagkat aking hinanap ang mga tuntunin mo. Ang masama'y nag-aabang upang patayin ako, ngunit aking kinikilala ang iyong mga patotoo at nakita ang hangganan ng lahat ng kasakdalan, ngunit ang utos mo'y totoong malawak. Mahal na mahal ko ang iyong kautusan, ito'y siya kong binubulay-bulay sa buong araw. Ginawa akong higit na marunong kaysa sa aking mga kaaway na mga utos mo, sapagkat ito'y laging kasama ko. Ako'y may higit na pag-unawa kaysa lahat ng aking mga guro, sapagkat aking binubulay-bulay ang iyong mga patutuo. Ako'y nakakaunawa ng higit kaysa nakatatanda, sapagkat aking iningatan ang iyong mga salita sa lahat ng masamang lakad. Ay pinigil ko ang mga paako upang aking masunod ang salita mo. Ako'y hindi lumihis sa mga batas mo, sapagkat tinuruan mo ako. Napakatamis ng iyong mga salita sa panlasa ko, higit na matamis kaysa sa pulot sa bibig ko. Sa pamamagitan ng iyong mga tuntunin ay nagkaroon ako ng kaunawaan, kaya't kinapuputan ko ang bawat huwad na daan.
Ilawan-ilawan sa aking mga paa ang salita, pag-iwanag sa landas ko ako'y sumumpa at pinagtibay ko na aking tutuparin ang matuwid na mga batas mo. Ako'y lubos na nagdadalamhati, muling mo akong buhayin. O Panginoon, ayon sa iyong salita, O Panginoon, ang aking handog na pagpupuri ay tatanggapin mo at ituro sa akin ang mga batas mo. Patuloy kong hawak sa kamay ko ang aking buhay, gayon may hindi ko kinalimutan ang iyong kautusan. Ang masama ay naghanda ng bitag para sa akin, gayon may hindi ako lumihis sa iyong mga alituntunin. Ang mga patutuo mo'y aking mana, magpakailanman sa aking puso. Ang mga ito'y kagalakan, ikiniling ko ang aking puso upang ganapin ang iyong mga batas magpakailanman hanggang sa wakas. Kinasusuklaman ko ang mga tao may salawahang kaisipan, ngunit iniibig ko ang iyong kautusan. Ikaw ang aking kalasag at dakong kakublihan. Ang iyong salita ang aking inaasahan. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan, upang ang mga utos ng aking Diyos ay aking maingatan. Alalayan mo ako ayon sa iyong pangako upang mabuhay ako, at huwag mo akong hiyain sa pag-asa ko. Alalayan mo ako upang ako'y maging ligtas at laging magkaroon ako ng pagpapahalaga sa iyong mga batas. Iyong tinatanggihan silang lahat na naliligaw sa iyong mga kautusan, sapagkat ang kanilang katusuhan ay walang kabuluhan. Inalis mo ang lahat ng masama sa lupa gaya ng basura, kahit niibig ko ang iyong mga patutuo. Ang laman ko'y nanginginig dahil sa takot sa iyo, at ako'y takot sa mga hatol. Aking ginawa ang tama at makatuwiran sa mga umaapi sa akin, ay huwag mo akong iwan. Maging panagot ka sa ikabubuti ng iyong lingkod. Huwag mong hayaang apihin ako ng mayabang. Nanalabo ang aking mga mata sa paghihintay sa pagliligtas mo at sa iyong matuwid na pangako. Pakitunguhan mo ang iyong lingkod ng ayon sa iyong tapat na pag-ibig. At ituro mo sa akin ang iyong mga alituntunin. Ako'y lingkod mo. Bigyan mo ako ng kaunawaan upang ang mga patutuo mo ay aking malaman. Panahon na upang kumilos ang Panginoon, sapagkat ang kautusan mo ay nilabag. Kaya't aking iniibig ang mga utos mo ng higit kaysa ginto, higit kaysa dalisay na ginto. Kaya't aking pinapahalagahan na matuwid ang lahat mong mga tuntunin tungkol sa lahat ng mga bagay. Kinasusuklaman ko ang bawat huwad na daan, kahanga-hanga ang mga patutuo mo, kaya't sila iniingatan ng kaluluwa ko. Ang pagpapahayag ng iyong mga salita ay nagbibigay ng kaliwanagan, nagbibigay ng unawa sa walang karunungan. Binuksan ko ang aking bibig ng maluwag at humihingal ako, sapagkat ako'y nasasabik sa mga utos mo. Manumbalik ka sa akin at maawa ka sa akin, gaya ng sa umiibig ng iyong pangalan ay kinaugalian mong gawin. Gawin mong matatag ang mga hakbang ko ayon sa iyong pangako, at huwag magkaroon ng kapangyarihan sa akin ang kasamaan. Tubusin mo ako sa kalupitan ng tao upang aking matupad ang mga tuntunin mo. Paliwanagin mo ang iyong mukha sa lingkod mo at ituro mo sa akin ang mga alituntunin mo. Inaagusan ng mga luha ang mga mata ko, sapagkat hindi nila tinutupad ang kautusan mo. Matuwid ka, O Panginoon, at matuwid ang iyong mga hatol. Itinakda mo ang iyong mga patutuo sa katuwiran at sa buong katapatan. Tinutunaw ako ng sigasig ko, sapagkat kinalimutan ng aking mga kaaway ang mga salita mo. Totoong dalisay ang salita mo, kaya't iniibig ito ng lingkod mo. Ako'y maliit at hinamak, gayon may hindi ko kinalimutan ang iyong mga batas. Ang katuwiran mo ay walang hanggang katuwiran, at ang kautusan mo ay katotohanan. Dumating sa akin ang dalamhati at kabagabagan, at ang mga utos mo'y aking kasiyahan. Ang mga patutuo mo'y matuwid magpakailanman. Bigyan mo ako ng pangunawa nang ako'y mabuhay. O Panginoon, buong puso akong dumadaing, ako'y iyong sagutin. Iingatan ko ang iyong mga tuntunin, ako'y dumadaing sa iyo. Iligtas mo ako upang aking matupad ang mga patutuo mo. Babangon bago magbukang liwayway at dumadaing ako. Ako'y umaasa sa mga salita mo, ang mga mata ko'y gising sa gabi sa mga pagbabantay upang sa salita mo ako'y makapagbulay-bulay.
Dinggin mo ang tinig ko ayon sa iyong tapat na pagmamahal. O Panginoon, muli mo akong buhayin ayon sa iyong katarungan. Silang sumusunod sa kasamaan ay lumalapit, sila'y malayo sa iyong mga tuntunin. Ngunit ikaw ay malapit, O Panginoon, at lahat mong utos ay katotohanan. Noon pa mang unay natuto na ako sa iyong mga patutuo na magpakailanman ay itinatag mo ang mga ito. Pagmasdan mo ang aking kadalamhatian at iligtas mo ako sapagkat hindi ko kinalilimutan ang kautusan mo. Ipaglaban mo ang aking layunin at tubusin mo ako, muling buhayin mo ako ayon sa iyong pangako. Ang kaligtasan ay malayo sa masama sapagkat hindi nila hinahanap ang iyong mga batas. O Panginoon, dakila ang kaawaan mo, muling buhayin mo ako ayon sa katarungan mo. Marami ang umuusig sa akin sa mga at mga kaaway ko, ngunit hindi ako humihiwalay sa iyong mga patutuo. Namasdan ko ang mga taksil at ako'y nasuklam sapagkat hindi nila sinusunod ang iyong mga salita. Isaalang-alang mo kung paanong iniibig ko ang mga tuntunin mo, muling buhayin mo ako ayon sa tapat na pag-ibig mo. Ang kabuuan ng iyong salita ay katotohanan at bawat isa sa iyong matuwid na batas ay mananatili magpakailanman. Inuusig ako ng mga pinuno ng walang dahilan, ngunit ang puso ko'y namamangha sa iyong mga salita. Ako'y nagagalak sa iyong salita gaya ng isang nakatagpo ng malaking samsam. Aking kinapuputan at kinasusuklaman ang kasinungalingan, ngunit iniibig ko ang iyong kautusan. 7 ulit sa isang araw ikaw ay pinupuri ko sapagkat matuwid ang mga batas mo. May dakilang kapayapaan ang umiibig sa iyong kautusan. Walang anuman sa kanila ay makapagpapabuwal, O Panginoon, sa iyong pagliligtas ay umaasa ako at tinutupad ko ang mga utos mo. Sinusunod ng aking kaluluwa ang mga patutuol mo. Lubos ko silang minamahal, aking tinutupad ang iyong mga tuntunin at ang iyong mga patutuo. Sapagkat lahat ng aking lakad ay nasa harapan mo. O Panginoon, sa harapan mo, ang aking daing ay dumating, nawa bigyan mo ako ng pagkaunawa ayon sa iyong salita. Sa harapan mo, ang aking panalangin ay dumating, nawa iligtas mo ako ayon sa iyong salita. Umawit, nawa ng papuri ang mga labi ko. Sapagkat itinuturo mo sa akin ang mga batas mo, awitin nawa ng aking dila ang iyong salita, sapagkat lahat ng mga utos mo ay matuwid. Maging handa nawa ang iyong kamay na tulungan ako, sapagkat aking pinili ang mga alituntunin mo. O Panginoon, ang iyong pagliligtas ay aking kinasasabikan at ang iyong kautusan ay aking kasiyahan. Hayaan mo akong mabuhay upang ako'y makapagpuri sa iyo. At tulungan nawa ako ng mga batas mo. Ako'y naligaw na parang tupang nawala. Hanapin mo ang iyong lingkod sapagkat hindi ko kinalilimutan ang iyong mga utos. Dito po ako nagtapos sa Mga Awit chapter 119. 119 yung last kong binasa. Medyo mahaba-haba po siya kaya tinapos ko na lang po. At ang next reader ay Mga Awit chapter 120. Chapter 120, next reader po, Mga Awit. At sa aking pagtatapos, magko-closing prayer. O dakilang Diyos, aking Ama, salamat sa oras na ito na muli ay binigyan mo kami ng opportunity na makapagbasa at makapagbahagi ng iyong banal na salita. Salamat, Panginoon, sa oras na ito na natapos po namin ang iyong banal na salita. Salamat, Panginoon, sa mensaheng aking ibinahagi na naway na unawa at naintindihan po ng mga nakakapakinig at na sumabay po sa akin. Ako din po, Lord God, salamat sa mensaheng iyong nilalaman ng Biblia. Salamat, Panginoon, ito'y aking ginagamit sa pang-araw-araw na aking pamumuhay. Ako po ay nagpapakumbaba sa iyo, Lord God. Linisin mo ang aking puso, ang aking buong katawan. Linisin mo po ang aking kaisipan. Ako po ay humihingi ng kapatawaran sa inyo. Hindi man ako perfect. Ako ay nagkakamali rin sa isip, sa salita at sa gawa. Thank you, Lord God, sa oras na ito. Naway matapos ko po yung aking ginagawa na hindi po magiging magkakaroon po ng aberya o anuman pong
hindrance. Lord God, naway ako ay iyong gabayan sa aking ginagawa na matapos ko po yung pastry at ice cream at ma-deliver ko po on time bukas. Dakilang Diyos, pinupuri kita. We worship you, we glorify you, we lift up your name. Thank you, Lord God. In Jesus' name, amen and amen. Salamat po. God bless sa inyong lahat at napahaba po yung aking pagbabasa. Next reader po ay Awit 1:20. Salamat. Good evening.